Ayan, sana nandito kayo ngayon guys at matikman nyo yung loto ko. Super sarap talaga siya. Grabe. Ayan, ang sarap talaga ng loto kong tiil sa baboy. Hi guys, welcome back to my channel. Ayan guys, nagluluto ako ngayon ng baboy. Tail sa baboy guys, sinabawang tail na baboy or trotters, pig trotters soup. Ayan guys. So, ayan, nagbubuhol ito more than 1 hour na guys. At ang nilagay ko nito pa ay yung ginger. Ayan, kita mo ginger. Lemongrass. Ayan, mayroon din itong garlic guys. At 1 whole onions guys. Ayan. Yung onions, hindi ko na makita dyan, pero it's everywhere. Nandito guys. Oh, yung onion. Ayan. Yung onion yan guys. Na ano na siya. Ayan. So, ito yung sinabawan kong baboy. Ayan guys. Nagbubuwal siya. Balikan natin siya mamaya. Ano ko pa yan more para mag-tender pa siya more. Yan guys. Ayan. So, magkakat tayo ng ano guys, carrots. Mayroon akong carrots, beans, ano muna natin to, lids on. Maglagay ako ng carrots mamaya nito. Open ulit guys. Ayan, carrots at Brussels sprouts. Mayroon akong Brussels sprouts na gustong gusto ko, paborito ko yan. Guys, here's my Brussels sprouts, carrots, and beans. I put this one when the big trotters is ready, when it's tender. Ayan guys, I love Brussels sprouts. Ayan, yung may mga tao na hindi daw nila gusto ang Brussels sprouts, pero gusto ko to siya guys, kahit roast mo to or i-steam mo to siya, gusto ko talaga yan siya guys. Ayan, carrots and beans. Ayan, ito lang yung veggies ko guys na sagul ako sa aking sinabaw na tiil sa baboy guys. Ayan, ito na siya guys, ito lang siya. Ayan, and ito yung seasoning ko guys, yung magic sarap. Ayan, gusto ko kasi yung lasa ng magic sarap. Ayan, pag nagsasabaw ako ng ganito. Ayan. Ito ay ready na guys. So, ilagay natin yung veggies ko guys. Ayan. Ayan guys. I-drop lang natin ito lahat. Kasi, ayan. Pareho lang yun sila. Ayan. Ganito yung pagkakat ko guys sa beans ko. Kasi para pareho silang magka-tender. Ayan guys. Kinamay ko. Ayan. Kinamay ko. Ayan. Ayan siya guys. Then, boil it. Or, ilagay muna natin ito. Nilagyan ko na yan ng asin. At saka ito. Ayan. Ayan. Ayan siya guys. So, ibuboil yan ng
pa till the veggies is tender. Okay guys, so lid on is, put the lid on back. Ayan. Lid on back. Ayan, slowly. Ayan guys. Uy, hindi nag-ano siya. Ayan. So, simmer it till it's simmered. Ayan, sana nandito kayo ngayon guys at matikman nyo yung loto ko. Super sarap talaga siya. Grabe. Ayan, ang sarap talaga ng loto kong tiil sa baboy. Ayan, my own version. Ayan. Ayan. Makita nyo yung lemongrass dyan guys. Mahilig ako sa lemongrass. Masarap siya sa sabaw. Back again after 2 minutes and yan, maluluto na to after 2 minutes guys. Ayan, here's my tiil sa baboy. It's already done guys. I think it's finished. Ayan, it's luto-luto na guys. So let's serve this one guys in my Ayan. Ito yung sa akin guys. Ang sambal yung sa akin ito. Ang gusto ko tayo yan. Ilagay natin ito dyan. Ayan guys. Ready to serve. At ito naman yung beans. Pero gusto ko yung beans. Dalawahin natin guys kasi gusto ko dalawa. Ayan. Yung ito yung paborito ko guys. Ayan. Hindi yung sabaw. At yung rice ko guys, nandito yung rice ko. Mayroon talaga akong rice.